What's up YouTube? At welcome sa panibago na namang tutorial. Ngayon guys, i-share ko sa inyo yung Chrome na dark mode. So yung una ay i-download nyo muna yung Chrome beta. Dapat yung beta yung i-download nyo kasi experimental pa lang siya. So hindi pa siya official na nilabas sa mismong Chrome na official. Ayan. Dapat hindi ito yung i-download nyo. Dapat itong beta. So once na na-download nyo yan, open nyo. Tapos once na na-open nyo yan, punta kayo sa search. Then type nyo tong Chrome // tapos plugs. Yan, enter. Tapos pag na-search nyo na yan, punta ulit kayo sa search, then type nyo ngayon yung dark mode. Ayan, dalawa yan. So ang gagawin nyo, yan, tap nyo yung enable, pati rin tong isa. Tapos exit nyo ngayon yan, tapos open nyo ulit. Dalawang beses nyo siyang i-close para sure na gumana talaga siya. Yan. Ayan, dark mode na siya. Tapos para maging full dark mode na siya, punta kayo sa settings, may makikita kayong themes. Ayan. Ayan, tap nyo lang yung dark. Ayan. Ayan na guys, dark mode na siya. Ayan. So yun lang guys, don't forget to like, comment, and subscribe. At huwag nyo kakalimutan i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga i-upload ko. So yun lang guys, bye bye!